if I told you this was only Kaso ng COVID-19 nitong Huwebes, Enero 13. Kaya si Senador Bongo na chairperson ng Senate Committee on Health, hindi nagsasawang magpaalala sa publiko na maging maingat at huwag magkumpiyansa at sa halip ay pairali ng disiplina at kooperasyon. Bagamat tumataas ang kaso, hinimok ni Go ang lahat na huwag magpanik. Kailangan na niyang nakafocus sa pagsunod sa mga health protocol. Ayon naman kay Pangulong Rodrigo Duterte, patuloy ang pagdagdag ng gobyerno ng bed capacity sa mga private at public hospital sa NCR. Nakabantay din na niya ang One Hospital Command Center sa real-time na estado ng healthcare system sa mga lugar na may mataas na kaso ng COVID-19. We are now working to increase bed capacity of public and private hospitals in NCR and surrounding areas. The DOH, or the National Task Force for COVID-19, have been instructed to immediately communicate with NCR hospitals to determine how of the COVID-19 bed capacity is allocated. Over one hospital command center is also to work on a real-time updating of our health system capacity based on functional bed capacity as well as take into consideration the number of available health workers. Ayon kay Senador Go, huwag isugal ang kalusugan sa hindi pagsunod sa health at quarantine protocol ng pamahalaan. Paalala ni Go, alagaan ang sarili at kapag may nararamdaman ng mga sintomas, agadan niyang ibukod ang sarili sa bahay upang hindi makahawa at sumunod sa payo ng mga health expert. Dapatan niya, laging nasa isipan na maging bahagi ng solusyon at hindi tagapagpakalat ng virus, kung hindi man ng maling impormasyon. Mahalaga pa rin niya ang bakunado kontra COVID-19. Wala naman anyang bayad ang magpabakuna na kapag di ginawa ay mas mapapalaki ang gastusin kapag naging malala ang sintomas kapag kinapitan ng virus. Samantala, para alamin ang sitwasyon ng pagnenegosyo sa bansa at bakunahan sa private sectors, muli po natin makasama si Presidential Advisor for Entrepreneurship, Secretary Joey Concepcion. Sir Joey, good morning po. Good morning, Yusek Rocky. Opo. Sir Joey, kumusta po yung sitwasyon ng pagnenegosyo sa unang 2 linggo po ng taon at ano po yung obserbasyon ninyo dito po sa naging epekto simula po nung maipatupad itong Alert Level 3? Well, mabuti na rin na hindi natuloy ang Alert Level 4 kasi sinasabi ko, medyo matubol yung negosyo ngayon. At kasi dahil first quarter talagang normal yan, pagkatapos ng Christmas, ubus lang mga pera ng mga consumers, mabagal ang benta. So pati yung dito nakikita ng mga citizens natin, talagang mabisa itong Omicron at sobrang mabilis ang paghahawa. So, takot sila na lumabas. No? At nakikita natin yan sa mismong opisina namin. Maraming nag-a-absent ngayon kasi may mga sakit ang mga anak nila, sila rin, at yung mga magulang nila. So, halos kalat-kalat na itong infection dito sa NCR. Pero at least, ang medyo maganda dyan, mild lang at gumagaling naman sila sa bahay. So, yun ang nagbibigay yung takot ang nagbibigay ng resistance to go out. At talagang bumagsak na rin ang mobility. At ang sinasabi ko nung una nang they were proposing Alert Level 4, you don't need to kasi the mere fact that people will stay home is a voluntary lockdown. In other words, parang Alert Level 4 na rin siya, no? Opo, pero Sir Joey, nadagdagan naman po yung ilang mga lugar na inilagay po sa Alert Level 3. Posible po bang maka-epekto ito doon sa momentum sana ng ating economic recovery ngayong first quarter ng 2022? Well, syempre ma-affect yan kasi maski tinaas sa Alert Level 3 or tataasin sa Alert Level 4, mismo yung mga consumers, ayaw lumabas, no? Ayaw kumain sa labas, talagang matumal ang negosyo. Yung mga malls nagsisirado mas maaga ngayon. And syempre kung hindi sila kikita, hindi magbubukas kasi magbabayad sila pa ng rental, mga electricity, mga tao nila. So they're closing down. Pero ang tingin ko dito, maraming nagsasabi at ang partner namin si Octa Research,
palagay ko darating tayo ng point na babagsak rin ang mga kaso na to. Nakikita natin sa ibang lugar na nagpipik yan and then eventually it stabilizes and starts to go down. And we've seen that. And we've seen that even with the Delta nung before the fourth quarter. So I'm optimistic siguro by maybe the end of the month or February period, the month, I think in February, we should hopefully see in NCR, no, eventually this moving lower. Now, iba, in the other areas, baka mag-surge pa dyan kasi marami hindi bakunado dito sa mga probinsya natin sa Visayas at Mindanao, no, at ibang parte ng Luzon. So, kailangan i-focus natin yung mga bakuna natin dito ngayon, yung implementation on the ground at yung mga citizens natin dito sa mga ibang lugar, they have to get vaccinated para protektado sila. At nakita natin, 85% of those being hospitalized are the unvaccinated. Opo. Pero Sir Joey, kumusta naman po yung update dito po sa bakunahan at yung pamahagi po ng booster dose sa private sector ngayon? So, ngayon sa private sector, tapos na kami sa first and second dose, talagang itong mga 450 plus companies, they're already starting to boost their employees. No? Katulad ng our company today, may almost every week ang may inoculation kami para sa mga empleyado namin. At halos lahat ng mga kumpanya are implementing it right now. Kasi nandito ang mga AstraZeneca vaccines at nakita natin sa mga diary ngayon, magandang balita sa booster shots ng AstraZeneca. Talagang mas mabisa, tumataas talaga ang antibodies ng mga kumuha ng AstraZeneca. So right now, we're rolling it out as fast as we can and we are encouraging our employees to move fast. Pero syempre, may mga nakasakit. No? And if you're sick, you cannot take especially with COVID, you cannot take the vaccine. No? Opo. Pero Sir Joey, kung kayo po yung tatanungin, tingin nyo malaki po yung inaasahan na maging impact nitong paglimita po sa paggalaw ng mga unvaccinated individuals para po ma-encourage ang ating mga kababayan na magpabakuna na? Well, dalawa yan. No? One is that we will protect them from hospitalization. Kasi kung lumalabas sila sa panahon na ngayon talagang tumataas itong infection, at mahawas sila, delikado. At nakita natin, 85% of those hospitalized are unvaccinated. So we will protect the hospitals from being overrun by more patients. No? So that's one objective. Now, of course, nakikita natin, mga unvaccinated, there will be restricted, no? Even in public transportation, even in entering malls. So halos, yung the movement will be confined lang sa bahay nila, and it's for their own good. No, it's not that they are being deprived of their right to freedom to move, but they are being protected from getting this Omicron and possibly filling up the hospital. So hopefully, yung move ng Metro Manila mayors, and then it's already snowballing to the rest of the different LGUs sa buong bansa natin. I think we will have more of them taking the vaccines. Marami rin dyan gustong kumuha ng bakuna pero medyo mabagal ang pakikilos nila. So with all of this, hopefully they can get vaccinated as soon as possible. No? Kasi marami ng bakuna natin dito. Close to 100 million vaccines are in the country as we speak. No? Opo. So Joey, meron din kayong initiative na tulungan po itong mga MSMEs na antiviral drug na molnupiravir. So paano daw po yung magiging sistema para matulungang makapag-avail po ng molnupiravir to pong maliliit na negosyo? So, kinausap namin yung mga distributor nito. They have basically, ang iba dyan may compassionate use, then moving towards emergency use authority, EUA. So, yung Faberco, yung Lloyd's Lab at Qualimed, silang nagdadala dito yung molnupiravir. At we are telling the companies who bought the vaccines, I know medyo tight ang supply, medyo mataas yung presyo, pero dito sa pinag-usapan namin sa mga distributors, now their prices is as low as 1,991, parang ganyan, one of them. The rest are at about 3,100 to 5,200.
So we were able to bring it down. Pero dito sa mga bibili yung private sector, dahil kailangan sundin yung EUA, no, katulad sa bakuna. So, importante dito yung mga company doctors ng mga private sector ay dapat ma-involve dito kasi kailangan i-prescribe dito sa mga empleyado na who got sick. No? May mga priority sector yan. Yung dapat yung mga seniors muna ang tumaggap nito and they should have basically qualify, no? Kasi bawal dito below 18 years old, syempre, and then may mga ibang restrictions yan. So, importante dito mga company doctors. At ito, mangyayari dito, the companies voluntarily we are suggesting to them that to give it free to their employees, no, those who get sick. So, hindi naman lahat ng kumpanya kayang, they can afford it, no? Yung iba kaya nila. So, we're just proposing them this idea, and we have showed them where to go, no, to buy these drugs, and we have also negotiated with these drug companies to bring down the price, which they have brought down the price. No, that's the most important: accessibility and affordability. Opo. So Joey, dito naman po sa bagamat pinag-aaralan pa rin po ng FDA, ito po nga pag-approve sa special certification ng ilang self-administered test kits. Kung sakali po, kinukonsidera nyo pa rin ba na ma-subsidize ito para po sa mga MSMEs? Well, dito, first of all, dito sa mga the corporations that have bought the vaccine, syempre mas kaya yan kaysa yung mga micro at small. Yung medium-sized corporations, kaya nila yan. And yan ang ginagawa na namin, yung antigen test kits. No? Talagang at this point in time, na punong-puno ang RT-PCR, mga capacity natin ngayon, antigen is also good. At we can do it on more frequent, no? At mabilis yung resulta. The moment you find out the person is positive, then you can isolate. Kasi kung positive ka sa antigen, sigurado kang positive. No? So, we've been doing antigen testing for a long time now, and the private sector has always been buying the antigen. We are not relying on the government to buy the antigen test kits for us. We have been doing that from 2 years ago. No? The start of the pandemic, the antibody test kits, then the antigen test kits. So, and then in fact, we bought PCR machines to donate to government hospitals. So, maraming bagay ang tulong dito ng private sector in testing. We are not relying on the government to do the testing. Of course, yung siguro they can take care of yung mga micro at small entrepreneurs, yung mga LGUs, no? That's maybe where they can help and really help kasi dito naman sila nagbabayad sa mga LGUs, sa mga buwis nila, yung mga maliit na negosyante. Opo. So Joey, ngayong tuloy-tuloy na po yung bakunahan at pagdating po ng supply ng bakuna sa bansa, ano po yung mga dapat i-look forward ng mga business owners ngayong 2022? Well, tuloy dapat ang pag-boost natin ng mga empleyado natin, yung booster shots, yan ang mandatory. At kinakampanin ngayon ng Go Negosyo kasama namin yung private sector na this campaign on let's get max to the vax. No? Yun ang importante. We know that vaccines are very important. We have now treatments, whether it's molnupiravir or Paxlovid na padating na rin yan. So may mga antiviral medicines na tayo na dumadating. So malaking bagay rin yan. No? So dito naman sa private sector, we should still encourage our employees to maintain the proper minimum basic protocols, no? Wearing a face mask, social distancing. Pero ngayon, nakikita natin, walang tao lumalabas. So talagang may social distancing na rin yan. No? So, but let's remain optimistic. No? I believe that we were able to save the fourth quarter last year na nakamit natin yung objective na yan dahil sa ginawa ng private sector ng early lockdown. Dito naman, mag-consistent tayo. Let's accelerate the vaccination. And eventually, itong wave, the surge that's happening, eventually will taper off. And in some ways, Omicron is quite mild for those who are vaccinated. So who knows? Baka this might be the beginning of the end, and we can move from a point of pandemic to endemic. But we have to have that mindset change. Na we have to learn to live with COVID. No, and I think we're starting to see that because brought down the quarantine number of days. No, I think from 14 days, naging 7 days for
may 5 days, may 7 days. So even the airlines is requesting for 5 days quarantine time. So we're shortening now the quarantine time. We've shortened also the time of giving the boosters. Dati 6 months yan, ngayon 3 months. So even the quarantine time. So I think we're learning to adapt to how to live with this Delta or Omicron. That's the most important, learning to live with it. Okay, kami po ay nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagpapaulak sa aming imbitasyon. Presidential Advisor for Entrepreneurship, Secretary Joey Concepcion. Salamat po. Salamat. Salamat din. Ikinalugod ng Malacanang ang resulta ng isang survey na nagsasabing karamihan ng mga Pilipino ay naniniwalang nalampasan na ng bansa ang pinakamalalang epekto ng COVID-19 pandemic. Sa naturang survey ng social weather stations nitong Disyembre, lumabas na kumpiyansa ang 80% o 8 sa 10 nating kababayan na nakaraos na ang Pilipinas sa worst phase ng pandemic. Ayon kay Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, kahit pa patuloy na tumataas ang kaso ng COVID-19 sa bansa ngayon, ganito rin ang kanilang paniniwala dahil sa proteksyon na hatid sa mga Pilipino ng pinaigting na vaccination program ng pamahalaan. Mismong si Pangulong Rodrigo Duterte na rin anya ang nagsabi kamakailan na kayang-kayang magsugpo ng mga Pilipino ang COVID-19 basta magpabakuna na ang lahat ng kwalipikado para dito. At para kumustahin naman po natin ang sitwasyon ng mga guro at estudyante, ngayon patuloy po ang pagtaas ng mga naitatalang kaso ng COVID-19. Ano nga ba ang mga hakbang ng DepEd para matiyak ang kaligtasan ng mga teaching personnel ngayong may banta ng mas nakakahawang Omicron variant? Makakausap po natin si Department of Education Undersecretary Nepomuceno Malaluan. Good morning po, Yusek. Welcome back po sa Laging Handa. Yes, magandang umaga sa iyo, Yusek Rocky, at sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Opo, Yusek, nitong linggo lang po nagpalabas ng memo ang DepEd na i-exercise na po ng mga regional at school division offices ito pong discretion sa pag-suspend ng klase. Bakit po effective lamang itong pagpapatupad ng suspension within this month? Ano po yung guidelines ng DepEd sa mga paaralan na magdedeklara ng class suspension? Well, unang-una ay very fluid yung situation at ang ating overall framework, Yusek Rocky, ay learning continuity pa rin. Subalit kinikilala natin itong sitwasyon ngayon at kahit nga kami sa central office ay nararanasan natin yan. And so for health considerations, and not just health, pero pati dun sa nangyari sa Odette, na kung ang pagtatasa ng ating local officials, regional director level or division or even at the school level ay kailangang magsuspinde ng klase o ng if not the full class ay learning activities, then we are authorized for a maximum of 2 weeks at a time subject to reporting, at kung mas mahaba pa doon ay kailangan ikonsulta sa amin kung maaaring pahintulutan ito. Opo. Ibig sabihin din po ba kung magpapatupad ang eskwelahan ng suspension o class suspension ay re-require din po sila na magkaroon ng makeup classes para po mabuo pa rin itong number of school days? Yes, dahil nasa batas yan ang ating minimum, may allowance tayong binibigay dyan, pero as much as possible is there is a minimum period of time na active learning na nangyayari sa ating between the teachers and the students. So, kailangan ibig sabihin, ma-ensure natin na yung pangangailangan para sila mag-advance to the next grade level ay magawa. And so, meron naman tayong palugit dyan, hindi ibig sabihin 1:1 yan na kung may absence ay lalampas. That will also be the subject of a determination kung kailangan i-extend yung school days ng mga paaralan. Opo. Bagamat may ilang lungsod at eskwelahan na po yung nag-anunsyo ng suspension, may mga nagsusulong na magkaroon ng academic health break.
nationwide. Ano po ang masasabi nyo rito? Posible nga ba itong maipatala nationwide, Yusek? Not nationwide, base dun sa aming naging pagpupulong noong Executive Committee at Management Committee with the regional directors noong Miyerkules. At kaya nga nung Webes lumabas yung ating Miyerkules din yata lumabas yung memo na binabanggit mo na may dalawang aspeto. Yung isa ay yung pag-uulit ng ating nailabas na nung as early as October 2020 na policy on academic ease, mga pamamaraan kung paano mapagaan ang burden ng mga guro at saka mag-aaral panahon ng COVID pandemic, at ito ang pag-authorize ng class suspension for a maximum of 2 weeks at the local level. So ito na yung ating tugon dyan. Ang isa pang naapektuhan ay yung ating timetable ng expansion phase nitong face-to-face classes, batay dun sa naging liham sa atin ng Department of Health na sana ay not earlier than January 15. So may nakatakda kaming pagpupulong with our counterparts in the Department of Health sa Lunes para mabigyan ang Department of Education ng mas detalyado na outlook in relation dito sa ating face-to-face classes initiative. Yusek Rocky. Opo. Yusek, may tanong po si Kenneth Pansyente ng PTV News. Ilang lugar na daw po ang nagdeklara na academic health break? Ano-ano po ang siste sa mga private schools? Kung sakop din po sa mayor ng isang city policy na break? Tatlong bagay. With respect to kung ilan ang nag-declare na ng health break, as I mentioned, kaka-issue lang namin kamakalawa ng ating guidance, ng ating memorandum mula sa ating Undersecretary for Curriculum and Instruction, and may reporting requirement dyan pero hindi pa natin nako-consolidate. Mayroon at alam ko mayroong mga nag-declare na ng suspensions in certain places. We will be receiving those reports and consolidating them. Pero wala pa kami ngayon consolidated na datos tungkol sa kung ilan ang nagkaroon ng suspension. Pangalawa, with respect to the private schools, yes, they may upon subject to their condition, but they ibig sabihin alam ito sa ating mga divisions na nakakasakop din sa kanilang private schools. Yusek Rocky. Opo. Yusek, sa datos ng DepEd, nasa ilang mga guro at admin staff na po yung nagkaroon ng COVID at nitong mga nakaraang linggo. At so far, ilang porsyento na po yung bakunado sa kanila? Una dun sa vaccination, mataas na yung ating level of vaccination. I don't have the latest figures, but if we are going to go by, hindi naman tayo nagkaroon ng special na pagbabakuna. It reflects the general levels dito sa naging pilot phase. More than 9% usually ang ating level of vaccination, and even in the remote areas ay mataas yung vaccination level among our teachers. With respect to the infection, ay medyo mahirap ngayon na ang monitoring dahil una, yung testing ngayon ay hindi naman lahat ay sumasailalim sa RT-PCR unlike before. Mayroon tayong mga lugar na nag-undergo ng rapid testing, kagaya sa central office for example, at we have experienced what you can say is a surge then in relation to the previous experience. At ang kagaya nung nabanggit ni Secretary Concepcion, ang napansin natin, naobserbahan natin ay
ang symptoms ay manageable at ang marami sa aming mga kawani, for example, and I presume that will be the same for our teachers are undergoing home-based quarantine. At unlike ng mga previous cases na nagmo-monitor tayo ng masusi at nabibilang natin yung confirmed cases under RT-PCR test at kung nakaakibat nun ay mayroong hospitalization at saka not very mild symptoms. Ngayon naman ay karamihan even in the central office are manageable even on home quarantine basis. Opo. You remember last year nang muling ipinatupad itong face-to-face classes sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kumusta po yung initial assessment ng DepEd dito? May mga adjustment po ba na kailangan gawin para sa expansion ng in-person classes? Alam mo, Yusek Rocky, hinintay na lang natin yung ating pagpupulong with DOH on the COVID outlook. But overall, yung ating kinonsolidate na report that we are set to submit to the Office of the President ay naging matagumpay yung ating pilot face-to-face. Nagkaroon tayo ng mga survey among learners, teachers, parents, and on the various evaluation parameters ay very favorable ang naging report at feedback ng mga lumahok dito. We assessed for overall attendance ng mga bata na lumahok dito as much as 83% on overall. Yung feeling of safety ng mga bata at saka mga magulang, ang mga guro, ay mataas din ang kanilang feedback. In the 90s level of the respondents said that they felt safe during the conduct of the pilot face-to-face. Yung satisfaction with the implementation of the health and safety protocols, mataas din. Yung teaching and learning, yung satisfaction dun sa naging contribution ng face-to-face classes sa mas mabuting pagkatuto, very positive din. And the confidence to implement, continue the implementation and to expand ay very high din. So there will be some refinements on certain aspects like kagaya nung paglalagay ng mga physical barriers and so on, and addressing some challenges. But overall, Issakraki, subject lang dun sa aming pagpupulong with DOH on Monday, the Department of Education confident that we can recommend and really strongly push for the progressive expansion of the face-to-face classes. Just one last comment ay itong alert level system ay maaari din nating institutionalize na as a parang typhoon level, typhoon warnings na may SOP na ng with conduct of face-to-face in the future. For example, when an area is recategorized as alert level 3, ay automatic na nagsususpend ng face-to-face activities. So, but as I mentioned, may nakatakda kaming pagpupulong sa DOH because we want to be able to submit the report to the Office of the President with the full concurrence of the Department of Health of all our findings, including the health and COVID aspect of the pilot. Yusek Rocky. Opo. Opo, Yusek, dito naman sa Bagyong Odette, hingi lang po kami ng update sa learning situation dito sa mga lugar naman na hinagupit ng Bagyong Odette. Kumusta na ito so far? Nakabalik naman po ba yung mga estudyante sa pag-aaral? Well, malaki ang ating ibig sabihin, what confronted us, particularly in Caraga, in our last meeting with the regional directors. In fact, the adjustments that we made, madami tayo ng mga contributions between including private funds na nakalap to help those that were in need. And in addition to that, kahit dun sa aming allocation ng mga adjustments for the learning resources ay mayroon tayong mga region na nagbigay o nagpaluwal para dun sa mga
nangangailangan ng immediate uh, um, remedial measures doon sa areas kagaya nga ng Caraga na dito sa Region 7 and Region 8 and 6, I think, are among the more affected. Ibig sabihin, may mga lugar din na hampered pa ang communication at saka syempre yung because of the damages that happened. So may ibang places tayo like some island provinces that were severely affected. So yung mga yun, kaya kasama sila Yusek Rocky hindi lamang because of the COVID surge dito sa ating Omicron but also because of Odette ay applicable din sa kanila itong issuance natin on academic reiteration of academic ease and authorization to suspend classes. And so the reports there will be consolidated along with those that had to do suspensions similar to the case of Omicron, Yusek Raki. Opo, Yusek, ano na lamang yung paalala mo o paalala ng DepEd, panawagan sa mga at mga mag-aaral? Una, ang ating pa rin pong framework ay, as I mentioned, learning continuity, pero kinikilala natin yung challenging times, kaya binigyan natin ng greater leeway ang ating mga regional directors. Iba yung ingat po at saka paalala sa mga magulang kasama sa bahay ng ating mga mag-aaral na magpabakuna at yan po ay this will allow us to cope with the situation and be able to resume our operations better. At ngayon po, bagamat hindi pa pinal na pinal, ay sa base sa resulta ng ating pilot face-to-face classes ay the results for the conclusion, we will be strongly recommend progressive expand face-to-face classes, even under the present situation, but subject to the alert levels and developments in COVID. And we also want to assure finally that kami po sa Department of Education ay katuwang ang ating Department of Health para ang aming mga decision ay informed from the health side. Yusek Rocky. Opo, Yusek, may pahabol lang pong tanong si Ina Hernando ng Manila Bulletin. In areas where classes will be suspended, what are the activities that they suggest for students who are not sick and well enough to study? Well, syempre they can do their own self-study in those places. They can also get in touch with their teachers if they are ready to continue learning in spite of the suspension. Of course, ang mahirap lamang dyan ay kung yung mga guro mismo ay apektado themselves and they will not be able to respond to such situation. First place ay kung ang pangkalahatan na assessment ay hindi kailangan, ay hindi naman kailangan mag-suspend. So, in other words, in areas where suspension has been done, it is because there are health and or other compelling basis kung bakit kailangan isuspinde. At that's exactly the reason why hindi kami nag-declare ng pangkalahatan na suspension. It is need-based and pagsasaalang-alang pa din dun sa overall framework ng learning continuity even in this time of pandemic. Yusek Rocky. Opo, maraming salamat sa inyong panahon at impormasyon. DepEd Undersecretary Nepomuceno Malaluan, mabuhay po kayo, Yusek. Yes, thank you very much, Yusek Rocky. Magandang araw sa iyo at sa lahat ng taga-subaybay. Salamat po.
Sarado pong muli hanggang January 26 ang Minor Basilica of the Black Nazarene o mas kilala bilang Quiapo Church. Ayon kay Monsignor Hernando Coronel, Rector at Parish Priest ng Quiapo Church, bahagi ito ng hakbang para labanan ang pagkalat ng COVID-19. Dahil dito, ang mga organizational work at iba pang church-related activities ay suspendido. Pero patuloy ang daily online devotion, live streaming sa official. Habang nakasara, magsasagawa po ng disinfection at sanitation sa simbahan at sa mga tanggapan po nito. Simula sa Lunes, inaasahang ipatutupad na ang no vax, no ride policy sa Metro Manila. Ibig sabihin, kinakailangan magpakita ng vaccination cards para po makasakay sa mga pampublikong transportasyon. Subalit marami ang hindi pabor sa bagong polisiyang ito ng DOTR. Kaya naman para alamin ang iba pang guidelines kaugnay dyan, makakausap po natin si Department of Transportation Undersecretary Artemio Tuason Jr. Good morning po, Yusek. Magandang umaga, Yusek Rocky. Magandang umaga rin po sa lahat ng nanonood sa inyo. Opo. Yusek, paano daw po ang magiging strategy ng DOTR para masiguro na talagang mai-implement itong no vax, no ride policy? Salamat, Yusek Rocky. Yusek Rocky, is para sa implementasyon ng ating no vax, no ride policy, ay ang ating mga enforcers ng LTO, LTFRB, at ang ating HPG at lalo-lalo na ang ating AYAC ay siya magpapatupad nitong polisiya nato. Humingi na rin tayo po ng tulong sa ating PNP para tulungan tayo sa pagpapatupad nito. Ngayon yun po ay para sa ating road sector. Ngayon po sa ating mga riles at sa ating mga maritime at aviation sector, bago po kayo makapasok sa mga terminal nila o sa mga stasyon nila ay check na po nila kung meron kayong vaccination card at ID. Opo. Yusek, nababahala din po ang Commission on Human Rights at kailangan pa raw po ng constant review dito sa policy para mas legal at wala pong mawa-violate na karapatang pantao ang nasabing polisiya. Ano po ang masasabi ng DOTR dito? Salamat, Yusek Rocky. Alam niyo, Yusek Rocky, ang ating pong pinagbabawalan ay ang paggamit po ng ating pampublikong sasakyan. Hindi namin po ang pinagbabawalan ang right to travel ng bawat mamamayan natin. Ang hindi lang po pwede ay ang hindi mga bakunado na gumamit ng pampublikong sasakyan. Ngayon po, ito po ay naglabas na po ang ating DOJ ng opinion dito na sinasabi po na ang pagbabawal nato ng yung ating policy po ng no vax, no ride ay alinsunod po sa police power po ng mga LGU. Kung matatandaan nyo, Yusek Rocky, ang MMC po ay naglabas na po ng Memorandum Circular 2022-01 nila kung saan po sinasabi nila na nililimitahan nila po ang paglabas ng mga hindi bakunadong tao. Ngayon, ito pong aming department order ay alinsunod doon at pagpapatupad po ng mga ordinansa ng 17 mga LGU na nasa loob po ng NCR. Opo. Yusek, hindi naman daw po ba posibleng makadagdag lang ito sa cost of traffic dahil syempre alam naman po natin na yung commuting system dito sa atin, malimit yung mayat-maya, may sasakay talaga. Ano po yung sentimiento ng mga drivers tungkol dito? Maari pong makadagdag ng konti ito sa trapiko at saka sa pagbagal po ng pagbiyahe ng ating mga tao at ating mga pampublikong sasakyan. Pero kung iisipin po natin, Yusek Rocky, itong inconvenience po na magagawa nito ay napakaliit compared po doon sa kaligtasan ng ating mga mananakay sa ating pampublikong sasakyan. Ginagawa po natin to, ang tangi po nating layunin dito, ayon kay Secretary Togade, ay para mapanatili pong ligtas ang ating pampublikong sasakyan. Kasi po, pag hindi natin ginawa ito at nagkaroon po ng outbreak or transmission sa ating pampublikong sasakyan, mapipilitan na naman po tayong isara ito. Katulad po nung nangyari noon sa MRT, yung tumaas po yung kaso ng kanilang mga COVID positive doon. Ngayon, pag sinara po nito, sino po ba ang maaapektuhan nito? Ang maaapektuhan po nito ay yung mga mamamayan natin na sinasabi natin na mga nasa lower income bracket na siya kailangan pong pumasok araw-araw at kailangan po magtrabaho araw-araw.
pag hindi po sila nakagamit ng pampublikong sasakyan, hindi po sila makakapagtrabaho. Hindi lang po sila ang may peperwisyo, pati po yung kanilang pamilya na nakasalalay ang pang-araw-araw na buhay sa kanila. So kami po, ang tingin po namin, maari nga po may convenience ng konti, nagpapaumanhin po kami ron, pero sa tingin po naman namin ay ito ay maliit na nakapalit ng seguridad at ang kaligtasan ng ating pampublikong sasakyan. Opo. Yusek, sino-sino naman daw po yung exempted sa nasabing policy? Ano po yung requirement na kailangan nilang ipakita? Paano po yung mga hindi pwede talaga magpabakuna dahil sa religious beliefs? Kasama na rin po yun dahil sa kanilang kalusugan. Yusek Rocky, dalawa po ang exempted dito sa no vax, no ride policy po ng DOTR. Ang una po ay yung mga medically incapable of being vaccinated. Meron tayong mga kasama, mamamayan, na hindi po pwedeng bakunahan dahil na rin po sa medical reasons. Para dito sa mga to, kailangan lang po nilang ipakita yung medical certificate nila na may pangalan at numero ng kanilang doktor para sila po ay pasakayin. Ang pangalawa po ay ang mga tao na lumalabas po para kumuha ng mga basic necessities natin, mga essential goods and services, nakatumbas na rin po ng exemption na nilabas po ng IATF. Ito po, kailangan lang po nila magpakita ng pruweba na ang gagawin po nila ay, kunyari, bibili po ng pagkain or magpupunta sa doktor, sa dentista, or magtatrabaho. Kasi po, ito naman po ay pwede nilang ipakita yung kanilang, for sa mga ibang lumalabas mo, meron tayo dati po yung barangay health card, pwede po yun. Or maski ano nung pong pruweba na mapapakita nila na kasama po sila rito sa mga tao na lumalabas para to access po yung essential goods and services natin. Opo, sakali pong may mahuling PUV drivers na nagsakay ng unvaccinated individual, sino po ang mananagot at ano po ang sanctions na posibleng maipataw sa kanila? Pero sa mga ibang sinasabi po ng mga PUV drivers, paano naman daw po nila malalaman o madedetermine kung yung card, yung vaccination card na ipinapakita sa kanila ay fake unless sasabihin daw po ng government na suot talaga yung ID, yung vaccination card. Opo, tama. Kung babasahin natin yung sa Rocky, yung aming DO, ang obligasyon na mag-check po niyan ay nasa operator at driver bago pasakayin po yung pasahero. Kung may violation yan, ang mananagot po nga ay yung operator at ang driver. Ngayon, tungkol po doon naman sa tanong nyo kung paano nila masisigurado, sa totoo lang po, tayo po ay nakikiusap sa lahat ng ating mga mananakay. Sumunod na lang po tayo dito ng maayos. Huwag na po tayo magdala ng mga peke or mga hindi totoong mga vaccination card. Para sa kaligtasan po natin to, bakit po natin gagawin pa ng paraan para hindi natin masunod to ng maayos? Kailangan po tayo ay magtulungan dito lahat. Ngayon, doon naman po sa ating mga mananakay na hindi po susunod o gagawa ng paraan pa sa pagsasubmit po ng mga peking vaccination card, kung titingnan nating mabuti, kung wala man po sa DO namin parusa para sa mananakay, ay pwede natin puntahan po yung mga ordinansa na nilabas ng 17 LGU dito sa Metro Manila na kung saan may nakasaad po ng mga parusa para sa mga tao na magbabiolate po ng kanilang ordinansa. Kasama na po rito yung no vax, no ride policy natin. At siguro po, banggitin ko na rin po na pag naggumawa sila po nito mga fake vaccination cards, ay pwede rin po silang habulin under the revised penal code for falsification of public documents po. Kaya wag na lang po natin gawin yun, wag na lang po natin isipin na lumusot pa po dito. Magtulungan na lang po tayong lahat. Opo. Sa ibang usapin naman, Yusek, kumustahin po namin itong ginagawa namang voluntary antigen testing sa mga pasahero ng tren. So far, nasa ilang commuters na po ang sumailalim sa test at may sapat po bang pondo ang DOTR para daw po masustain itong libreng antigen tests? Meron naman kaming pondo po, together po ng PNR at saka ng MRT ay sa tingin po namin ay maitutuloy naman po namin to. Wala lang po ako ngayon yung sa Kraken no eksaktong numero kung ilan na po ang na-test, pero ang lumalabas po sa ating mga datos na natanggap namin ay mga nasa ano po tayo, nasa 25 to 30% po ng random test natin ay nakikita pong positive using the antigen test. So makikita po natin na medyo mataas po at sa tingin po namin, importante po itong ginagawa namin at itutuloy po namin to kasi nga po gusto namin mapanatiling ligtas po ang ating pampublikong sasakyan.
Opo. Yusek, sakaling may mag-positive nga sa antigen test, syempre hindi nyo na papayagang sumakay. Ano po? Ano po yung susunod na hakbang nyo para sa kanila? Sila po ba ay sinasailalim nyo sa RT-PCR? Ano po ang gawa nyo, ang tulong para sa kanila? Pag nakita po ang pasahero, ang mananakay ay nagpositibo sa antigen test, ay ina-isolate na po namin agad to at inihiwalay po namin doon sa ibang pasahero. Dadalhin po siya sa isolation room, tapos po itatawag po siya sa LGU o kaya doon sa ating mga health clinic po natin, doon sa mga ating transport mode offices para sila po ay kunin at para po sila ay matest na rin po using the RT-PCR. Opo. Ito po, Yusek, yung RT-PCR test? Yes po, ma'am. Tapos po ay pag nakita pong Yusek, positive pa kunin rin ko na po lamang sila sa... po yung paalala o panawagan ninyo sa publiko. Ilang araw po bago maipatupad itong bagong pulisiya ng DOTR? Okay, salamat po. Nananawagan po si Secretary Tugade at lahat po kami sa DOTR sa ating mga mamamayan at sa ating mga mananakay, at ipinapaalala po namin na sa umpisa po sa Lunes ay ipatutupad na po itong no vax, no ride policy po ng DOTR. Ngayon po, para rin po wag tayong ma-inconvenience or wag tayong mahirapan, ay kung hindi tayo bakunado ay wag na lang po nating subukan pa na sumakay sa pampublikong sasakyan. Kasi po pag kayo po ay nahuli, pabababain kayo, mahihirapan lang po ngayon. Ngayon naman po, sa ating mga mamamayan na bakunado na po, hinihiling po namin na sana po ihanda nyo na yung mga vaccination cards nyo. Yung iba nga po, nakita namin, nilalagay na po sa parang ID na lang po rito sa harap nila para mabilis na po ang takbo natin at nang hindi na sila naaabala sa kanilang pagbiyahe. Ang sabi pa nga po ni Secretary Tugade ay kailangan talaga po magtulungan tayong lahat dito. Ito po ay para sa proteksyon ng hindi lang po ng mga bakunado, pati na rin po sa mga hindi bakunado. Kasi po nakikita natin po sa datos na ang karamihan po ng nauospital for severe and critical ngayon po, mahigit 85% yata po ay mga hindi bakunado. Ito po ay delikado para sa lahat at delikado rin po para sa hindi lang po sa kapwa mananakay nyo, pati na rin po sa mga driver at mga operator po ng ating pampublikong sasakyan. Magtulungan po tayo para mapatupad natin itong polisiyang to para po sa ating lahat to. Maraming salamat po, Yusek Rocky. Maraming salamat din po sa inyong oras at impormasyon, Undersecretary Artemio Tuason Jr. ng Department of Transportation. Stay safe po. Salamat din po. Kayo rin po. Samantala, narito naman po ang pinakahuling datos ng COVID-19 cases sa Pilipinas base po sa report ng DOH kahapon, January 13, 2022, muling naitala ang record high new cases na umabot sa 34,021, umakyat na sa 3,092,409 ang kabuang bilang ng mga tinamaan ng COVID-19 sa bansa. 82 katao naman po ang nasawi, kaya nasa 52,736 na ang ating total number of deaths. Samantala, umabot na sa 2,802,286 ang dami ng mga gumaling sa sakit matapos pong madagdagan ng 4,694 recoveries kahapon. Dahil po sa mataas sa bilang ng bagong kaso, ang active cases natin ay umakyat na 7.7% ng total case o katumbas ng 237,387 na katao. Mga residente ng Katarman ang sinadya ng outreach team ni Senator Go nitong Miyerkules para mamahagi ng tulong sa ating mga kababayan. Ang mga ahensya ng pamahalaan nakibahagi sa pagpapabot ng assistance sa mga piling benepisyaryo. Narito po ang report. Pagtitinda ng root crops ang bumubuhay ngayon sa pamilya ni Gemma ng Barangay Kasoy, Katarman, Northern Samar. Medyo naghirap dahil nito na pandemya na. Yung mga vendors medyo nagtumal ang paninda. Minsan kumakain ng doble na lang para makaraos lang. Mga prutas naman ang paninda ni Cresanto ng Barangay Yakal na medyo kumita nitong nagdaang holiday season. Nakaraos po ako sa yung nagbalik din dati sa normal. Yung December, nakaraos din kami. Maganda naman, sinubo namin sa
pagpuprutas. Pero ngayong muling tumaas ang kaso ng COVID-19 sa bansa, nangangamba muli silang maapektuhan ang kanilang maliit na negosyo. Kaya ang outreach team ni Senador Bongo nagpunta sa Katarman itong Miyerkules para maghatid ng ayuda sa mga residente na naapektuhan ng pandemya. Bagamat meron tayong iba't ibang alert levels, ay importante pa rin pong mag-ingat dahil habang nandiyan po ang alert level, andiyan pa po ang COVID. Delikado pa po ang panahon. Unahin po natin ang kalusugan at buhay ng bawat Pilipino. Ang pera po ay kikitain, subalit ang perang kikitain ay hindi po nabibili ang buhay. Mga pagkain at mask ang pinamigay sa 500 market vendor. Ang ibang lubos na nangangailangan, may natanggap pang bike kung hindi man sapatos o computer tablet. Ang DSWD may hiwalay ding pinansyal na tulong sa mga vendor habang ang DTI at TESDA ay may hinandaring tulong sa mga benepisyaryo. Samantala, binuksan na ang katatapos lang na public market sa Katarman na nasunog noong 2019. Kaya hinimok ni Go ang mga vendor na magpabakuna na upang ligtas sila at ang kanilang pamilya maging ang mga mamimili. Sir Bongo at President Duterte, maraming salamat sa programa nyo dahil na marami kayong natutulungan dito, lalo na dito sa Katarman. Dahil sa programa nyo, talaga marami kayong natutulungan. Maraming salamat. Kasabay ng pagpapatupad ng Alert Level 3 sa Davao City, naglabas ng kautusan ang pamahalang lungsod ng Extended Modified Liquor Ban sa buong syudad na tatagal hanggang sa buwan ng Hunyo. Ang detalye sa report ni Julius Bacot. Sa kabila ng pagsasailalim ng lungsod ng Davao sa Alert Level 3 simula ngayong araw hanggang sa Enero 31, 2022 ay extended ang pagpapatupad ng Modified Liquor Ban sa Davao City base sa ipinalabas na executive order ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Davao hanggang June 30, 2022 base sa Executive Order No. 1 Series of 2022 na ipinalabas kahapon, Enero 13, 2022. Bawal ang magbenta ng alcoholic drinks mula 1:00 ng madaling araw hanggang 8:00 ng umaga kada araw. Ipinagbabawal din ang pag-inom ng liquor o alcoholic drinks sa mga bar, restaurant, sari-sari store, palengke, video okay house at iba pang business establishment, maging sa pampublikong lugar, sa mga kalsada at sa labas ng gate ng bahay. Maaari lamang uminom ng nasabing inumin sa loob ng bahay o sa private properties. Inaasahan naman na mas mahigpit ang pagpapatupad ng LGU nito upang mapigilan ang pagdami ng kaso ng COVID-19 sa lungsod. Mananatili naman na walang ipapatupad na curfew hour sa lungsod base sa nasabing kautusan. Samantala, as of January 10, 2022, nasa 1,247,949 na ang nabakunahan ng first dose sa COVID-19. Samantala, nasa 1,181,807 ang mga fully vaccinated na dito sa Davao City. 70,885 naman na mga individual ang nakakuha ng kanilang booster shot. Julius Bacot para sa Bayan. At yan po ang mga balita at talakayan tampok namin ngayong araw. Ang